Lunch break na naman mga kaibigan, ang manggagawa sa Pinas. Kaya kakain na tayo ng ating tanghalian. At lutong Bicol pa rin mga kaibigan ang ulam natin. Dapat ang ano nito mga kaibigan, yung sinanglay. Sinanglay ito sinanglay pero ito prito. Kasi ang sinanglay sa Bicol ay ginagataan. Pero ito ay prito version. Kaya may sangkap yan mga kaibigan. Ayan, try natin. Masarap yung lasa ng sangkap. Diba ang sinanglay mga kaibigan, lutong Bicol din yan. Yung tilapia na lalagyan ng mga sangkap sa loob, may kamatis, sibuyas, luya, at gagataan. Pero ito mga kaibigan, prito version na sinanglay. No? Tipid ka sa gata mga kaibigan. No? Mahal ngayon ang gata sa ang niyog sa Bicol. Kasi binagyo nga yung Bicol mga kaibigan ng sunod-sunod. Kaya grabe din yung shortage ng supply ng niyog ngayon sa Bicol. Kaya mas minaigi ko nang sinanglay na prito. Sarap. Tipid din ito mga kaibigan. Tipid yung pagkakaluto natin na sinanglay. Low budget recipe. Kung wala kang pambili ng gata, prituhin mo. May pasok pa rin kayo mga kaibigan kahit linggo na. Kasi inopsit yung pasok namin pang Lunes. No? Nasa Pinas tayo mga kaibigan. Kaya ang mga kumpanya dito kahit magpapasko na may mga pasok pa rin. Bibira yung mga company dito sa Pinas na pagka magpapasko na long weekend. Pero yung sa company ko hindi long weekend. Tapos may policy mga kaibigan na pagka before and after ng holiday dapat pumasok ka para ma-credit yung double pay. Or kaya dapat para may sweldo ka pala, hindi double pay no. Kasi pag hindi ka pumasok on or before ng holiday, walang sahod yung holiday mo. No? Kasi automatic pagka Pasko may sahod yan mga kaibigan. Kaya kami, Lunes, wala nang pasok. Pero ngayong linggo, nag-extra effort tayo na pumasok. Offset lang naman yan Ang sarap ng baon natin mga kaibigan. Nam nam. Ang sarap. Magpapasko na din mga kaibigan, kaya bumili na din ako ng medyo special. Special na to para sa akin. Kaya lang low budget lang yung pagkakaluto natin. Tinuturoan ko lang kayo ng mga pagbabudget na abot kaya, no? Kasi yun lang ang kaya kong ambag sa mga kapwa ko manggagawa dito sa Pinas. Mabuti yung mga mayayaman na manggawa dito sa Pilipinas, mga engineer, mapipera yan, lalo na yung mga guro, mga sundalo, mga rich ng mga yan, mga doktor, mga rich yan. Tapos mamayang gabi din ang party namin. Pagkatapos ng trabaho, party time na.
hindi naman bongga yung party namin. Importante merong party para maramdamin din natin ang diwa ng Pasko. Ganyan mga Pinoy. Basta't December na, mag-happy-happy yan. Tuwing December pa na, pera ang tao. Pero ako yung nag-December na, may pera nga, na sinavings ko lang. Yung 13 month ko, naka-savings lang. Sarap po. Paubos naman ating tanghalian mga kaibigan. May mga laman-laman pa sa ulo mga kaibigan. Kunti na lang ang tira. Buntot. Sarap talaga ng mga lutong Bicol. Sulod na naman tayo. Yamin sa Dumax. Yum yum. Nom nom. Simunitin natin ang kanin. Ayan yan. Sarap. Lasang-lasa yung mga sangkap na palaman. Busog na tayo mga kaibigan. Hanggang sa muli and advance Merry Christmas!